Nagtaas na ng presyo ang ilang Noche Buena items kaya naman inilabas na ng DTI ang price guide sa ilang Noche Buena products. Alamin sa report ni Jasmine Gabriel Galban. Halos 3 linggo bago ang Pasko, nagsimula ng mamili ng pang Noche Buena at Medianoche si Rio mula sa Santa Barbara, Pangasinan. Unti-unti na pong bumibili para at least makatipid-tipid. Kasi pag minsanan, pag sabay-sabay, mas magastos. Sa Monitoring Department of Trade and Industry, sapat ang supply ng Noche Buena items sa Pangasinan. Naglabas na rin ang DTI ng price guide sa Noche Buena products. Layo itong mabigyan ng transparency sa presyo ang mga mamimili at matulungan silang makapag-budget ngayong holiday season. Regards to supply ng ating Noche Buena products, wala ho tayong ikakabahala dahil sapat po yung supply natin ng Noche Buena products po natin. Ayon sa DTI, walang paggalaw sa presyo ng nasa 50% o 65 Noche Buena items. Tumaas naman ng 1 hanggang 6% ang nasa 95 na iba pang produkto. Bumaba ng 2% ang dalawang item. Malawakan ang monitoring at inspeksyon ng DTI sa mga pamilihan upang matiyak na walang nananamantala sa presyo. Sa pag-iikot natin sa ating mga supermarkets at sa mga yung tinatawag natin na primary markets, yung mga supermarkets sa mga malls. And then we also monitor yung secondary markets, yung medyo malalaki sa palengke. Wala tayong nakita naman na paglabag doon sa price guide na ibinaba ng DTI. Ayun ma'am, hindi pa po nagtataas ang presyo. Sakop ng price guide ang may 200 items gaya ng ham, fruit cocktail, cheese, spaghetti sauce, all-purpose cream at queso de bola. Kasama si Henry Dumincil, Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.